saksyon po ng Gemini News TV Quick Response Team ang mismo pong pag-atake ng mga membro po ng Philippine Army at Marines dito po sa isang kali rito para po palambutin yung pong pwesto ng mga membro ng MNLF. At gaya nga po nabanggit si Superintendent Sabala kanina, habang nagpuputukan po o matapos yung putukan ay isang lola po ang biglang lumabas sa isang tahanan at yung pong lola ay nagtago daw po siya. Hindi naman po siya hostage pero nasa isang maliit na chapel daw po siya. Agad po na nagkagulo rin ang mga residente dahil nga po sa putukan at narito po ako report. Itong ginawang pag-atake ng mga sundalo sa posisyon ng MNLF bandang alas 2 ngayong hapon. Pangunahing target nila ang Lustre Street sa Barangay Santa Catalina, Zamboanga City. Dahil nakapwesto mga sniper papasok ng kaling ito, tinarget ng mga tangke at mga sniper din ng Army ang naturang kalsada. Matapos ang pag-atake, itong tumambad sa mga sundalo. Tama ng sniper fire sa gilid ng tangke. Dad, kumusta ka dyan? Okay ba dyan? Okay pa, okay pa. Dahil sa kapal ng salamin, hindi tumagos ang mismong bala ng sniper. Ilang teams din ang pinasok ng mga sundalo para sa pag-atake. Dito tayo ngayon sa may gilid ng Santa Barbara at ito yung lugar kung saan pinapayagan na makapwesto yung mga miyembro ng media. At makikita nyo nga po yung kasama ko sa GMA News team, sa QRT at sa GMA News ay naririto lamang sa gilid ng pader na ito upang kahit papaano yung magsilbi naming depensa sa mga bala na manggagaling sa mga sniper ng MNLF. At sa ngayon nga ay manakanaka yung putukan na nanggagaling sa loob ng Barangay Santa Barbara at sa loob din ng katabing barangay ng Santa Catalina. Halos nasa may gita 20 minutes na yung putukan na naririnig namin dito at pasulput-sulput nanggagaling sa iba't ibang direksyon. Kaya dito lamang kami nakapwesto habang pumuporma din yung mga taga AFP, mga taga Marines, taga Philippine Army kung papaano ang gagawin nila, kung sila ba'y lulusob o maghihintay ng mga kalaban ito. Yung may mga grupo dito ng mga sundalo. Tingnan natin kung Sir, saan punta nyo? Pasok na kayo doon. Sir, pasok na kayo doon. Reinforcement. Ingat lang, sir. Ingat lang. May mga dalawang teams. May nanggaling doon. Nanggagaling dito. Ang mortar talagang mukhang papasukin nila yung pagkumaliwa ka dito, Barangay Santa Barbara na. Sir, anong advice sa inyo? Papasok na kayo doon sa loob? Bali, mag-link up lang kami doon sa yung ibang tropa ng Marines. Okay, kayong papalit. Pupull out sila, bakit sila pupull out? Ibang kwan sila. Ibang pwesto. Okay. Sige sir, ingat lang po. Sila yung tropa na papalit daw doon sa Marines at papasok sila sa Irente. Yung Marines lilipat naman ng ibang lugar. So, ongoing yung sagutan ng putok doon sa mga taga Marines, tsaka taga Army, tsaka yung mga miyembro ng MNLF. Isa may malakas, may mahinang putok. Kaya dito lang tayo sa may pader na ito. Ang media nasa isang panig ng kalsada para mag-cover. Dahil sa mga ito rin, nagpanik ang mga evacuee sa Katedral ng Sambanga. Nasa 300 na ang lumikas doon dahil sa kaguluhan sa kanilang lugar. Ang mga pulis, galing Pangsebu, agad pumosisyon sa harapan ng simbahan. Dahil sa sitwasyong ito, muling hiniling ni Monsignor Crisologo Manungas ang kanyang panawagan sa pamahalaan na tapusin ang crisis na ito. Nagpanik ang mga tao. They were seeking for shelter and they ran immediately to the Cathedral. Father Ofana is diabetic. He needs medicines. And we cannot bring the medicine there. Nobody would dare to go there. So we appeal in the name of God, to release them. We appeal to the captors, please release not only Father Ofana, but the others. They are innocent people. They have nothing to do with the conflict. They were just caught in the crossfire. And we hope they would be kind enough. In the name of God. Ayon naman sa source ng GMA News, nasa mabuting kalagay si Father Ofana. Bagamat sa pakikipag-usap nila, mayroon na raw demand ang grupo ni Aber Malik na umahawak sa pari. Ito'y ang pagpapa-interview sa media at ang paggigit ng third party na Indonesians para magkaroon ng negosasyon para matapos na ang sitwasyong ito.